Nasagudayan nga rod ti surat ti pagkasaritaan ni naganatayan Wilma pinauluan ta iti asino ti kriminal. Dear Manong Nemi, ideyam amok ni Donald kadagiti parents ko Manong Nemi nga iso ti boyfriend ko. Diyan mo taimpakita ni Papa ti panagwing-iwing na. Idinto ta nagtung edmet ni Mama. Hindi makapanawen Manong Nemi ni Donald kinasarita dak na ginaganak kanya. Ewan kanino mapay nga nagwing-iwing nga. Itay amom, gaday dyan nga lalakit kay nayat mo. Sabi kami Papa, impakita yung matlatang di wingi-wing yun kahit nasawan, against kayo kayong kuwana. Abot langana, ti babaero. Di kami kasi ti pagilasinan, honey, apay nagtungtong-ed kay tay. Ti sinong batak, honey, kadya, wingi-wing mo. Kahit nangasawen, kapag nagtong-edat, kinanunungak, hindi pa nagwingi-wing mo. Nagwingi-wing ka kumamata. Nung nagwingi-wingak, against sak iti wingi-wing mo. Saan kong kanunungan ni Donald? Tapos hindi kasi agtang-edak. Dahil wingi-wing mo, ti kinanunungak. Di kahit nga sawan, against ang agpadpada. Huwan, honey. Amom ti kapadam. Nagakapadam nga bagbagam. Ibagam nga babaero tila nga ni Donald sang kadi. So nga nagwingi-wing ka. Amom ken malasin mo. Amamom ti padam. Idi dahil tangam sanitan. Oo. Hindi ay nanunggot mo lang nga kapadam idi. Yung sanitan. Mama, Papa, orisan yung nga kanunungan. Imet patpatek ko. Kahit nagasagana ka mga paikalay sa akin kwa na. Tatagad pa sa magyo. Dan, Papa. Kinadabay ng pitpitik iti saklot ko. Awan maramid tayo no, nakasta. Kahit nangasawan Manong Nemi ore against the giti parents ko, matuloy titulag nga kalay sa amin kinitunan. Nag-date kami manin Manong Nemi. Napanggam nag-dinner. Kahit ko lang na mamuhan no natin, makunan na giti parents mo keng ka. May pangkanyak kunak ko. Nakita ka mismo ti wingi-wing ni Papang mo idi. Iyaman mo na. Numampay nagtungad ni Mamang mo. Ni kadilayang Papang mo, saan mo kumanunong kanya. Nagpadpada da. Nga saan da nga ka? Saan da ka kaya? Sabi nga rin nagtungad ni Mamang mo. Kanilayang Papang mo tinagwingi-wing. Diyatong ed ni Papa. Ket panang kanunong na iwing-iwing ni Papa. Anong desisyon mo nga na? Doon na. Saan nga tapapakin ni Mama at mapaturay? Natikat siya. Wala against that. Imibat-patig ka. Kananda nagpitpitik iti sa klot ko. So kapag tulagan natin kalaysada. Okay. No problem. Ikalaysada. Rumortan dito rumortan dito restaurant. Mabantan dito dati nga pag-check-inan ta. Tapos dito nga plano no niya trumpay nga namin ta. Kalpasan nga ma. Panti liw titong galmaysa. Kasi ngunod tinapasamak Manong Nemi, hindi makapalpa kami, yada kami nito nag-hotel. Kahit dito yung ipamamananti ili titong galmaysa kada kami Manong Nemi. Itilikodan nga ibaga ni Papa nga langa kinaramid ni Donald ti babaero.
pacheck manong naming nga saan lang sisya kon, tinarakop na, inagkan na, tinagkikwa na. Saan lang sisya kon ti babae nga tayok-tayok na itiragsak manong. Yung naragsakak, kabuti patpatag ko. Iba't patag ko ni Donald, itilikudan, tingkunada manong naming iso. Kat talaga, nga ado lagi di babae di biyag na. Apaman manong naming napipanti ili mi. Ano ti plano nga rad? Umay ka mga asawa. Urin mo ipakita ti dagiti tinagan na kanyak nga against na rin ka. No against na kanyak, anong naskan nga rod kung may kami ba? Palanumantan doon kano ti kasar. Kanoan niya, dagiti naskan nga may iskan. Kayat ko. Ti kayat ko. Kabuta against dagiti parents mo. Saan ta nga makipagnaid ka dakwada? Iyawid ka dito balay. Iti sidong dagiti parents ko. Kahit ko timandar nga dakos ti balay, makapagsulot ta. Asal na bimbinasagi din no mangipatakder tang umuna ti balay. Tayo tumalpasan ni balay, isuntun ti kalay sata, sa dietantong nga gani mo. Kasano ka ti kaalisto, ti may sana pinasa balay. They're almost happy. Di another 6 months. Dito may kapito nga bulan manipo dita. Isuntun ti kalay sata. Dadanton, malpaston, complete, mama-furnish, finish, with appliances. A dream house. Sige. Nisod ko lang, sweetheart. Kasta taramidan da. Nga magbingay tayo magastos, ha? Una, rumping launa, 50-50. May sapay man ang naming yung gonam-gonam ko. Makapagkani ka kadi. Donald, napaman nga makapag-asawa ta. Kaya idjamon di kiti babae. Ngayon sa kahit mga sawan. Ado kami nga babae di biyag mo sang kadi. Ngayon siya klayang ti nagasat nga ikasar mo. Kaya doon naman sa bali ang relasyon mo ita. Malaksod ka niya. Hinton bigat maglaing. Isina mo nida. Saan ka din nga saan tula mapasamak dito nung makapagkasartan? Kahit nang sawan nga tapay lang 6 months nga pa nakirelasyon mo kadakwada. Kadakwada, kaputasal lang may maysa. Sweetheart, hindi mo na mong aminuan niya tatakanyak. Nasa dagwa na hindi ka babae. Kanta pagpaamom siguro. Ano pagpaamok? Kada kiti mahilig ti kwarta, hindi ti kwarta, ti pagpaamom kadakwada. No, mo da nga tadakawartam, makadawatan na ka, itanda ti bagida. Gusto ka. Kwarta laeng, tigamgam-gaman da kanyak. Nasisyak laeng, ti sanang gimam-gam iti kwartam. Kapag doon na kwartam, adamat kwartak. Meaning, nagit ka relasyon mo, saan na nga mayaman? Abe, amo ka. Tano, nabaknang ko nasa luwan-luwan nakas kanyak, adamat bukod ko nga trabaho, napakakwartaan. Ape ko man kali ka gumanda, di makirelasyon ka, kat amuda nga saan ka, seryoso. Sige, saan na magsaritahan pa, sweetheart? Another round. Basta, abaman nga ka magkasarta. Siksikan tulayang ng tiarakupek, siksikan tulayang tiagkak, siksikan tulayang ng titagikwaek. Promise.
Naibagak kada papa kinamamati plano mi manong nami kat nagwihiwing manin ni papa. Sa nagtunged met ni mama. Talagang amin nga panagwihiwing ko kat kanunungam. Hani. Why? Kanunungan. Nabintas ti plano yung iha. Dapaman nga malpas ti patakdarin nyo nga pagbingayan nyo ti gastos nga agbaling nga balayo. Suntun ti panagkalisay. Kahit nangasawan, sumina ka kada kami. Ma, uri na saan ka mga matakder ti bukod bi kabalay. Talagang sumina agsipot na siyak ti yawid ni Donald. Alangan mo ti siyak ti mga yawid kan kuhana. Sige. Praktisin mo itan ti dududwa kini mawang mo. Sikat ti Burdek, ket trumbing ko mga sikat ti dumin la kada kami. Yung gabot ti sikat ti babae, di kada lalaki ti mapaturay. Saan ka mga rot umadadayo? Tapno asideg kami nga may sumarong karakada kayo. Kaya nakadinga sawan, nga umunang ipas nga imot anak mo, sakbay nga kasar kayo, manalipatak yung pagkakada kayo. 2 months, kunaklan no, mauray ko 3 months, yung naragreg. Nadat nga anak mitlahin. Ikat na sahod nga nga nagbalin. Igoro gabat sa sangkay pa yung nagkasar, nga naaramid deta, iso nga, saan nga nagbalin? Pero sabi ko, mama, papa, tapaman nga makamagkasar kami. Maaramid doon apo ko yo. Nga talaga, nag-asawa kami. Dinteng naruden ti aldaw nga kalay sami man nami imatender betlaeng ti dagiti nagkanyak kaniti kakabsat ko. Nagraman dagiti ipag kayong dagiti kanak. Kahit gabuta imatender pa dagiti kakabagyak. Nangruna man nami iti may sa kadagiti kasinsin ko nga nasingid. Sinat kasinsin mo? Kasinsin Daniel. Bali, Sargento Daniel, gabata kaming iti PNP. Congratulations, ipag. Bayaw ko naman. Congratulations, bayaw and kasin. Kagaman kami bayaw. Kagaman kami naka-attender ka. Naman pinaka-duty ka kuma. Nag-excuse sa. Yung tandarak mit lang di ko kasar dato iba't patid kong kasinsin ko lang. Naglagay pa ma. Payaw. Ngad na polis akasinsin di asawa. Di kag loko-loko. Ape ko mang loko-loko at bayaw. Adot damag ko ken. Kaya nagsagabat kasinsin ko. Kapag tipatak nga lalaki. Lalaki akaskan ka. Damot din pamilya. May sakpaya police officer. Asadag ba dagdi babae kaniyak ngayon saan ko idang kaskaso. Kaya po nagbalina ka na po no iti asawa iti pamilya. Dagdi kaskan na kami kakabagyan, lalaki, babae man. Napupudno kami. Kasi damat pagkiti kamangan mi. Pagkiti asawa mi napupudno damat. Kaya dawang kumati may kamang kada kami nga saan ngagbaling nga napudno. Bayaw. Warwarningan na kadi. Kasulala tayo palto. Warning shot. Warning shot. Kaya no saan ka sumardeng, kasi kahit ko sa no saan ka nga sumardeng nagbabae. Kalpasan nga maasawan ti kasinsin ko. Amo mo no at mapasamak. Nagasagay na agbaling nga kriminal. Insan. Abang ibagbagat kasta. Abang ano, ati pa nang ipagarup ni Donald kitag 5 peso. Hangaw na lang dadya, sweetheart.
Amok mat ket. Awan ti magdanagan bayaw. Agsipud tayong kari. Kapaman nga makapag-asawa kami kini Wilma. Isar din kon. Agbalin lang na may santi babae di biyak ko. Maumat ket. Dagat ay playboy ko na dagat. Damat pa nakauma da. Baring no kasta bayaw. Para baring no. Sana ka makapatay di bayaw. Madumuntan ka na mapapatay ko. Ayan. Dagat ay enkwentro nga pakasugal nga alam. Mino kasta ka the me. Ang naroon na ka dagat ay headquarter, hideout, dagat criminal, hideout, dagat drug addict, drug poser. Mapasama ti encounter. Nung labasak tag sa Jakon mabilang. Numanon dagat na patumbak. Sharp shooter at bayaw. So nga, dati ko mati umuna nga balag. Dati ko matikang kanay mo laglagipin. Nga once, nga panggipin, timang pasakit, iti kasinsing ko. Lagi po yung mga dagos, no, saan? Saan ko karamidan? Gabuta da sharp shooter nga sarhento, nga kasinsin ti asawa. Nasalang nagbaling na seryoso dahi tama na may ngaminyalang-alang mi. Mabaling ka dikas. Suktan tayo yung topic. Nagabali, sige. Agsubliak maglaing di headquarters. Nalpas matin pangal daw. Nalpas ng reception. And good luck kada kayo nga dua. Sabi ko bangunan nyo. Di agbalin nga model nga pamilya. Iti nga ro din baro nga balay mi manunaming furnished na kompleto. Manunaming kompleto. At apayin katulong mi man. May isa nga bakit. Kaya nadarus, panaglabana, naimas tiluto na, kinagagat nga bakit. Nag-honeymoon, arik naman nami ito nagti master bedroom. Nagmaris rusas, titunggal rabi ngaglabas. Ato pwede kiti kuntaway manon nami nga ore al daw, no adda kam nga dua. Nga awan trabaho mi, aramiden mi manon nami iti agka love making. Kaya kakalpasan manon nami iti dua, talo nga bulan. Kaya dinaregreg nga si Kogko nasukatan. Nagdadagsayan ako. Sana kong nagmemesa. Adadton ka duwak. Anas kang kasampetam, kang panunutin. Nasa mo pag-aramidan ti sanga na siya, sweetheart. When no problem. Inadaywa ko na kiti babae. Noon pa, madlaw na tamat nga, dulat talaga kiti mang sulsulisok kanya. Nagbalbalo yung matkat, playboy. Naroon na, kasta nga makasawan. Makasawa, iti kasket ka. Sikat ka pipintasan, ka nag-iti amin ka babae diti lobong sweetheart. Siksikalain. Nagpintas, nagmayat, nga dinggan di kita nga balikas, manunay di asawa. Pas nga konti mo ng anak mi, manunay mi lalaki. Junior ko nga dagos di asawa. Talot tawan idin ni John. Datan sa bali nga matbadlaw ko iti asawak, manunay mi. Na-maintain na manunay mi, tinagbalin nga napudno, it halos 4 years. At ang nagiti kong daway nga madlaw ko manunay mi, adtan sa bali nga babae ti biyag. Donald. Yes, sweetheart. Nilipatam sa amin ti Karim. Karik na niya. Kunam, nga di mo ulitan pa iti makirelasyon. Iti sa bali nga babae. Di mo ulitan pa itis.
makiin narakop, makiin nagek, mang tagikuwat sa bali nga babae. Kaya talaga man. Awan. Manimod di agasawa ta, siksik ka lain. Nga ta, ikatamtahan niya mga panagduwa-duwam, sweetheart. Tinasakit dito eh. Nagbalinak ka na pudukin ka, nga mata pa nagduwa-duwam. Agad atap ka. Nga umamat pamanagnig mo. Kasapulan ti pamanagnig. Ngayon talagang awan. Madlaw ko. Sana nakasidit irot ti arakop mo. Sana nakasidit ibarat akik mo. Sana nakasidit. Madlaw. Mabaling ka din, katamdatan ka panagatap mo. Doon ipapilit mo rin ang panagatap mo. Agapa ta lang. Hahantang agapa. Kapag tadyak sabatan ting ato nga buses mo. Ngayon talang mapadasak nga mangig tinadagsan ka ng ato nga buses mo. Kahit nung kaspagari ka ta, sumabata. Kahit nang ato matibuses ko. Apa no kan. Ngayon kapag tadyak mo kaya ta sabatan ti pungtot mo. Makapungtot ka. Gabot agad atapak. Nga kasla di mo anugutan. Nasakit para kayong agatap nga umat kinapudno na. Alis to lang yung bagat ta. O na dapat kinapudno. Awan ko nakbat! Sige. Ingat nga itong ba't ibuses mo. Api namin ipapilit mo. Saan ko ipapilit? Ipapilit mo eh. Awan ko naglangaroon sumartang kan. Among iba ka nga da. Kaputawan. Sorry no nga ito boses ko. Ngayon diyak kayat nga pag-atapan ng taawang kinapudno na. Sa akin tulagsaw na debedensya. Kayat mo debedensya. Sarting da ang pagsalitaan nila ito. Basta awan. Insarting ko ti agbabae. Insarting ko ti nagkirelasyon na kinaig sa baling ng babae. Mabaling ka din nga sarting da. Pasalitaan da ito. Sarting da na. Diyak manibatan natin yung aldaw. Nga nang kudigit nangangato nga boses mo. Gapumad lang taramid mo. Lala, sige. Ibigbig sambay. Tanong mga sa nga barangayan, sa nga lubungan. Laglag pa ma. At daguro ora pa nakadusa. Tasin naman nga basbasol. Laglag pa ma. Laglag pa ma. Anda kasinsin ko nga sharpshooter. Ayaw! Jack mo butay! Sa ating tapagsalitan kami, di ta ka madlangan? Si marong karda papaki ni mama, manong name ita mailiw ta kano ni June. Among mata ni June, manong name ita gipulong. Ta edi pa nagsinong pat mi, may panggap ka edi. Nangag ka na matangan ti anak ko. Numampisan ko kumakayat. Nagipulong da. Nagipulong kadalulo ken ni Lola. Dadayin baga kata kami ni John. Pudno ka ni. Tiyan niya, Papa. Nga nagsinumbat kayo, tinamin sa ngaldaw. Ngadan pa nagatap mo. Ngadan sa balik ang babae tibiyag na. Tinamat kahit nga nung kutin. Bana ka napigpig sa buses na. Ay niya kami tipakadlaw. Nakadidilaw, Papa. At dapat nagkitikon daw yung malata akong gawin. Dati-dati man nga masapa. Dati ko na keng kairi, ako namin keng kairi, nga sami ang kanulungan, nga isot agbaling nga asawam. Yung nagpursigi kalata. Tawari against kami. Sikat at desisyon. Alakit anong sama? Dito man kinayat mo. Apay namin, kakasta di kiti lalaki. Pero dulas buenos ko na. Iha, kastamat edi ni papang mo. Imin sardeng nan. Pudnungin sardeng nan. Sardeng nan na papa, mama, nga po talakayan. Oy!
Hamon ti babaero ore kasano kalakay na babaeron tulat ta. Ngayon sa mo paturay kasan tulak balbalo di asawa minto nagapukon. Masapol nga magupit ngayon sige na. Ano taramita pa ba? Damagim kin mamang mo. Ma? Awan sa baling aramidam ika. No di agan anos. Taor anya tararamidam. Isar din mo, ang balbalo ka, isina mo, hindi kita babae, saklatang, uwan mo na, marami din ng tulad. So, agan anos ka lang. Dawat mo kinapon, Diyos. Sabi ko ma, taalis to nga maumat asawa. Ano yung amin ti mariknam? No, ti pamatim kita, ada sa bali nga babae, ti biyag ti asawa. Masaktanak ba? Hindi ito tawang matamo ka magkurkuranga kita asawa. Ngayon ng panunutek, nga orawan pagkurkuranga, no talagang aramin na. Aramin na. Ano maminsan, kat basol mo talaga kiti, ada mat basol na kiti babae. Amon to lang din na kasi siya asawa ti mga isang lalaki. Dito lang, anong damangagaw kenkwa na, maningpud ken ka. Baka dumteng to ti panawen, nga saan na kayong nasangpetan ni Donald, tadan sa balik hadenten na. Daytoy, ti biyag, ti daan ti asawa, kas iti asawa mi. So anusam, tayo ko nami, isot kinayat mo, aganos ka. Dito minsan nga daw manon nemi, malagip ko ang tawagan ni Insan Daniel di Sargento. Ti PMP officer manon nemi nga sinsing ko. Nga sila ng balag, idi ng warning, iti asawak, idi lipas mi nga nagkasal. Nagaliring sa cellphone na. Hindi ko anti maat sinungbatan. Hello, Insan. Good morning. Nakadisturbo ako sa naka-duty ako nga mawang dinas kayo nga ramilag. Anong duty yung police station? Nakatawag ka man. Nagpro-problema kan? Lost 3 years. Nga saan nga nagkarelasyon ti asawak iti sa bali. Yung kadagitoy, madlaw ko. No sa langadak, saan nga nugutin? Kasapulan ng ebidensya, pamaniknik. Matulungan na ka di, insan. Kasano nga rin no, mapaniknik ka, ngalip-liputan na ka. Ang mga no, saan na ka makatipal, kat pumatayak, ti babaero. Diba? Imbalag ko keng kwa na ini. Adun di kita napapatay ko. Ngayon napapatay ko ang babaero. Di kita napapatay ko, kriminal, drug poser, ken ngayon baka no, itang makapapatay ako ng kriminal. Ay, babaero. No. Sa mga mansaan, tilakwalap mo. Ti imam. Gabot taon sa serbihin ng lalaki, kas pagarikan na mabarik na kam. Kaya umot sa serbiya talaga, na kita patpapatayak eh. Saan nga di? Nga basol. Na pumatay ka, nga saan nga lumaban, ti papatayan. Kaya nung kas pagarikan ta lumaban, anong ti laban na, kinauman paltog na. Pag kuna mga paltog na, mamanong na gini babaero nga paltog na. Naroon na, kaya dapat nga mabalin na. Ako ba'y nakita eh.
limlimad na lang siguro kayo ka. Tas ang kamad kag suksukain mo, nag-imbestiga. Kaya nakas pagarigan tag sapat ti dahalan mi ket. Ibagak tuking ko ana. At pamaniknag kon bayaw. Tas siyak amis mo tinakasaksi. Ita, malagip mo, didimbagak keng kay di, baka makapapatayak ti bukod ko nga bayaw. Nuliputan ti kasinsin ko. Kat siyempre, agplastar to met. Tarag sa kakadi kong pumatay, iti awan laban na. Sige, irawaran mo matapaltog mo. Agtruutahan ako nakto. Kasanun na sikat madiskrasya na. Sharp shooter alis to ak ipaltog insan. And please, ore mapanik na kam. Diyak kayat nga sika, diyak bali na kriminal. Ingkani ti kasinsin ko manong nami nga aramidan na ti agmanman ag surveillance. Siputan na si iman na itinalimad ti asawa. Pulis iso na Nalaing itinaytang aramin. Mangmanman, mangsiim, mang-surveillance. Kaging kamanon nami. Iti may sa nga daw anniversary ni. Ano ti planom? Itang anniversary ta. Tonan? Anniversary. Nalipatan pa pati anniversary ta. Itangal daw. Happy anniversary. May kamanong nga taon? May kaliman. Hamo pa yung malagip ng may liman. Natawan tang tenden na. Nakalpasan ti talo nga taon. Sa balin ti klasit, arakop ka nagkikmukan niya. Deta ka di manin, deta ka di manin panagatap mo. Deta ka di manin. Dati nga daatap ko. Hindi pa lang. Iso ka di manin pagsalitaan ta. Anniversary ta. Saan na mga gapa? Hindi ka kahit napain. Iso nga salsalut-sudak kasanutang ang celebrar. Abay. Nalipatan mo nga anniversary tayo tangal daw. Inangisat ka mati-date mo ito sa bali. Basta. Medyo maladawak lang ang sumang patintubiga. Ito na rabi. Gabot adda na masapsapang kay date. Date ka mo nun. Susapo. Amo ka di. Wala. Sige. Okay. Oras to nga sumangpat ka? Pagka 7:08. Serbi na nga pa eh. Kaya nagsagana kang tulatan. Ata dito ito talatang ag-celebraren. Dito yung balay. Saan ang nasakang rumor ta? Kabutan sa baling error mo. Mabaling ka di, Wilma? Saan ka din nga sa ludsod mo? Saan nga mapikar? Please. Okay. Di ba ito mo? Okay? Agsaganak to lang tulatan ha? Gogluto akto ka na ito special nga magustuhan mo. Siya to tagluto sa angat katulog. Okay. Nakaroon na. Tinawagak manong name ti kasinsin ko. Insan, asin. Abay. Ahon ti malagip mo ito nga daw? Ay! Happy wedding anniversary. Ala kayong nag-asawa. Pag-datean nyo. Mada muna nang-date na eh. Gusto nga mabaling alasod so nga nung sumangpit. Dito na tambalang agsaganak. Okay. Nabagbagso. Day off ko. Ituloy ko timang man kang kuwana. Awan day naduktalak karigitis aldaw nga parang sibo kang kuwana eh. Minsan, ulitek, saan mo ka mga mansahan tila kulap mo? Gapulang daon kasi iskan ng tao, kas pagarigan. Insan, aming napatayag,
talagang awang kasiskan na. Diyak pa'y pimatay, iti akong basol na. Ngayon talagang pumataya, kas pagkarigan, ti may nga babaero. Manong nemi, alas 7, tirabi. Madama ako naglutluto. Masapol nga, makaluto akton ti oras na dumdeng tapno. Naputot pa laing. Idag, tumahawag kanyak ti insan ko. Hello. Hello, insan. Positive. Positive? What? Positive. Nalapsat ti babae, hubing pain. Iti ba isang apartment? Kita. Ado na kiti ladawan. Isan ko ka. Dato yung ebidensya. Iti may isan manong naminupen ko sinagkasak ng pinuya. Iti may isang restaurant. Nasapad na nga ng dinner. Tapos makamakam na nga tatalasod-sod ti walay. Nakaswiswit da. Sinsinobo da. Kwentas? Insakot na iti babae. Nangina, kwentas din na. Kalpasan na, impes nga na panda ti hotel, apartment. Talaga nalaing dati kasinsin ko ang pulis. Naala na amin. Sisirek da, dumsag dati kotse. Sisirek dati may isang authority apartment. Mas strict na nga ta. May isang oras. Agawit nga tan. Kitak ti oras. Dandan na lasotso. Nasakit man. Agan anug-ug ti kaon gak numampayawan ti luwa nga rumwar ka dagiti bata. Kahit kung taradan ti luwa. Nga magsasayab ba ka? Nagsakit. Anniversary mi pa manong nemi. Magsakit sa kadi. Hindi kitak ti oras. Apag isang alasotso. Dandanita. Alas 8:30. Alas 9. Nakumat. Imagine, nauding ang lada, picture, instant, kasinsin ko, naglugan iti kotse na. Manipo dito pa nagpinakada da. Saan nga nagdiretso dito? Una da pa lang sa baling ang babae. Gabo ito mabisina. Pumadpadaklat at ibisin ko, manong. Tama nga nagkapsutan ng mabisina. Alas 9. Alas 10. Alas 11. Na mas kumatin iturog ko. Ngamtsak makaturog. Pwede ito nakabayagan na turog ni June. Ini-agreeing manong name ito cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Hello? Ano't relasyon nyo kini Donald Salviejo? Asawak. Mrs. Saan ko mamakbaklaan? Nasarakan mi ti bangkay ti asawa mo. Bangkay ti asawak? Sino ti kriminal? Sino nang babatag ang kuwana? Ano ti basol ti asawak? Abay pinatay da.
lulukan tirig na manam na imimbag dadati katulong may manangarayat kanya ng tinumag na danum. Igawa na nabaring. Sabi nga, ma'am, at napasama. Pinatay na, sir mo. Ano, ma'am? Natayan ni Donald. Dadan papatay kay Juan. Sir? Ti daddy ni John na ayos sa sapo. Ang nako, pa nga may na basol na. Manong Nemi. Lupay amuda ka na tayo ng taray na palang ti ospital ta nangayab ta ambulansya. Tapno may declare siya dyan dead on arrival. Ada ita ni Timor. Napanag ti ospital. Tinawagag na papangin ni Mama Manong Nemi kit kinat kaduadak. Iha. Awanan ti problema. Awanan ti mang masakit ka. Nawawin na sakit. Sa gabaam iti manong aldaw, lawas, wano makabulan lain na sakit sayam. Iti pupusay ti asawa. Malipatam to, agmamaw to, ay wag may makaiwakas kanto. Ngayon no, agtultuloy ko mga sibibihag ti asawam, agtultuloy mat nagsagabag. Ti tao, nga iso ti puon ken gapuno apay agsagaba iti padre nga tao. Masapul. Namatay. Tapno matay ken sumarden ti panagsagaba. Sige. Padib ka naman pakinakin mo. Yung saan nga siya, bagi ti pampadrungtek papa. Ti anak ko, nga nauli na ti ama. Kaya ti saludsud. Sino ti kriminal? Ito pa lang panagtawag kanyak Manong Nemi ni Insan. Hello. Si kakaditi kriminal. Insan. Saan kakaditi nakapagtepel? Si kakaditi ng papatay, ti asawa. Saan na siya ti kriminal, Insan? Nuwang pa yung pangtak, ti asawa. Hindi pa yung po, thank you. Sino nga ti kriminal? Bayam. Tasyak ti mangita ulo ti investigasyon. Saan gading nga? Madi? Ano madi? No investigarin dakto di kiti polis. Siyempre, saludsudan danto kanyak. Asino, ti mabalin yung atapen, Mrs. Alang papatay ti asawa. Sige lang tinangipang ti asawa kasin. Kahit mo sawan, may sak ka na suspetsa? May sak ka na may imbestigaran? Siya ka polis? Gusto nga nga mabaling nga sikat mangigam di kaso. Awang ka na ti pamatim kanyak. Impang takman. Naibagak man bakal makapapatay ako ti bayaw ko mismo. Adot napapatay ko kriminal, mananakaw, rapist, drug pusher, drug addict. Ngayon baka lang itapa lang makapatay ti babaero ko. Ibang baga nagpasodeta, hindi sang mo nga ramiden. Si kamad lang tinang ibagang saan ko ramiden. Api ko maramiden. Baka saan na nakakatapel. Kapag isuron mo.
Daking kano saan na kamapatsin. At daking kano may saak ka na iti may imbestigar na maatap. Sino ko? Doon si kakas pagarigan nag-imbestigar. Asino ti mabaling nga maatap. No sinot ka relasyon na. Wano asinot ka rin na. Kahit mo sa huwin. DJ napan na in date ken may nga oras da iti apartment sa kalpasan na kit nagawid isot ng papatay mabaling isot mastermind iti adyo nga rason isupit iti maimbestigan amang met no malaksid kaday nga babae at dapay sa bali baka at dapay dinagasan na sakbay ko mga gawid. Di ba saan nga napatag no sinot kriminal? Tinapatag kita, awanin ti asawang. Awanin ti mangpasakit ka. May nagiti pulis manunemi kaduwada ni insan ngem saan nga isotin ang imbestigar. No dikit may sa isunang imbaga nga may sa nakangrunaw na nga nangipang ta. Imbaga pa yung manunemi nga isutin ang ted kanyak dikito yung picture. Indad ko kadakwada ti picture mano. Sinulsod da mismo kininsan ko ninutret ang apartment. Napandasad siya man. Inimbestigar na ti babae na kinedate na sakbay nga nagawid. Agawid ko ma. Sakbay nga natay. Idagaling di cellphone ko manon name ni Insan. Dito nga tawag. Hello? Insan? Adakam nito eh. Nito eh. The apartment. Nga nangituludan nilakay mo. Iti kabid na. Ket, nanatri mo ang investigasyon. Awan na muna. Api ko mapapapatay na. Kinagpimpinatag na. Kinapod no na naibaga ni nagan natin mabahay tayo. Ni Luisa. Dati babae na. Nga kasli magbaga ka doon Donald nga nagbali na nga napatpatag isuna. Ngimitisig ka. Nga posible nga agbalik ko mga mangagaw ken kuha na manipod ken ka. Mas makita mi tinadawan na o bubing ngimitisig ka. So, anang maramid tagbali nga mastermind. Ano harus sumarong maramidan nyo? Nakunamit lang ni Luisa. Nga adda babae nga mga disturbo keng kuana. Nga posible nga iso. Agawin ko man siguro nga adda na kaigawidan na wano. Di magas nga pagapaman. Iti babae nga imununang ni Luisa. Sagbagyan ni Luisa, adda imununang babae iti bihag ni Donald. Ti rason siguro, no apay nga inaramid dato nga babae, timang patay kini Donald, gabot na makita na, madlaw na, nga, kay-kayat na ni Luisa, ngibitiso na. So, nga dati kriminal. Amuyo ka din, sino? Ni Luisa mat lang din ang tinagan. Kaya iso itati pa panami. Nayawi din ti bangkay ket nakamansaya gan ti asawak manunaymi ket kastoon iti sangsangit palagulang-ulang ni June. Kaya putawang kanon ni daddy na. Awan kanon ni daddy na.
Namon nagiti partido na, nagiti mga katugangak, manunemi, kakabsat na, kabagyan na, ngay may mat nakipagladingit. Nakastoon na matladingit. Karen, Will matinagan ko. Papa. Sorry. Wilma, among gadi ti rason no apay nga naramin dati gastoy. Da kayo ti makamamoy ti anak yo. Mga. Asin no ni Donald. Babaero sang gadi. Insardeng na matin. Insardeng na ti talong atawan mo. Sana inulit. Ipakita kada kayo ti picture. Tinaala nga picture. Babayan ti kasinsin ko a pulis. Sakbay nga natay. Sakbay nga adarang patay ng kuwan. Sigon ti investigasyon, dito nga Luis nga babae. Nga naggapuan. Ti asawak sakbay nga, intawag da nga natay sunod. Gusto lamang nama nga maagaw na ti asawak manipod kanya. Salad na panggap anak yung mangpanaw ka na kami nga gina. Kaya isudag din. Pamanagnek na sinublian ni Donald Tibisio na. Kasi nung harap ti kriminal. Ti kasinsin mo? No. Saan, mama? At na babae, sakbay ka ni Luisa. Nga gririri. No apay nga. Manaksid kang kuha na. At manin sa bali ng babae na. Tado nga rin nga babae. Agi-inagaw iti asawa. Pag inagawan, dati anak yun. Iso itati, sumarunong investigarin na. Nasigon ka ni kasinsin ko, nagpukaw dati nga babae, kalpasan, ti krimen. Mabit lang mo ma. At tatawag ti kasinsin ko. Hello, Insan. Insan. Dito nga babae nga agnagan ni ti Gretchen. Ti babae nga nobya. Ti asawam, sakbay ka ni Luisa. Pinanawan na ti apartment na. Kat dito na nuktalan. Nga na mag-aadara. Struggle. Napasama ka di panaggapa. Panaggabo siguro mo na nyaman dita. Ti babae ka ti asawa. Kadya mo. Noan niya tiniggaman ti babae. Nga panang dangran na iti asawa mo. Nga iso ita tinakasugatan ti ulo na. Nasigod ti investigasyon. Nga nakasara ka di bang kay ti asawa. Natay gaputan na ugutan ti dara. Kahit nga sawan, ito ang nagti apartment sa diyay nga napasamak ti pamapatay. Kaming karigatan ng impan iti lugar. Tapos nga maatap ni Son. Kahit kaputawan tinangarayat kang kuhan ha. Naugutan ti dara. Isumatan ti patay na. Sa dinungar din ti andar ng babae. Iso ito tinang mga sapsapulid mi. Nga sigon nga dito aking kukot apartment saan nga tagad to no di ka di probinsya. Nga posible nga nagawid ang dito nga babae ti probinsya. So, saan nga ti kasinsin ko ti kriminal? Saan nga ni Luisa no di ka dito nga babae? Nga agririri siguro. Kaputa apay. Nga ni adamanin sa bali. Ilinto tasyak. Tagdaman. Manong nemi na itamo din ti bangkay ti asawa. Idi nataliwdan ti babae.
may kanin ti hostisya, ti papatay ta asawa minsan. Nagasat ka di so na, apin ang gasat. Kaya ba't naman mano di kiti biktima iti krimen nga may kanti hostisya. So da ko man ti saan nga rumbing nga may kanti hostisya nga tababaero na. Natiliwan ti babae. Agnahan ka ni ti Christian. Adaitan ti pagbalod. Kahit mo makasarita. Inanugot na ka di? Hana nga nugutan nga dakal ti ebidensya. Anugutan naman kung saan ng dakal ti ebidensya. Sige. Kahit ko makasarita. Nabanak nga ron, tinakay maludan naman ng naming at inruanda. Nagtugaw kami. Si kakaditi kriminal, rumpeng lang namatay. Tikas iti asawam. Salutot ko matsong batang mo dyan. Asino ti kriminal? Si kakadi? Naragsaka ka may karo ti pulo. Maragsaka na ka may karo ti biyag na. Katarumbang laing. Kaya mapukaw, maibus di kitikas kikuan. Saan nga mapaplik? At ka lang aro din. Sa nakirelasyon kanya, kalbasan na. Adaman sa bali. Nga dahi tatipuan kin ka po na nuapay nga. Pinapatay mo. Hawan rantak. Ngam kapulahin ti pungtut ko. Pinadagas ko dito yung apartment. Kahit kumamat nga may panti iliw ko. Ngam nagkadkadan na. Tatinabat-bati ka no. Kat inreserba na para kayang ka gabutan na bersaryo. Siya karudan ko na kuman. Kawandan. Tinabat-bati kat para iti asawak ko na. Siya napupuutan gabuti bungtut ko. E di tumalikodan tapumanaw. Nadain sa kahanak nga arak. Hampay naksayan. Numuna ta. Hapkalon. Magustuhan na nga brandy. Isot nagamatak. Kadua nga imat tinang pang-uritulo na. Siguro no intry ko iso nito hospital nakalasat pa lain. Imbes ng hospital ti pangipanat. Sinalbates ko. Kadi jayan nga naugutan ti dara. Jayan nga na tayo ta, sawam. Tikas kang kuhan. Manong naimi itidayta nga panangamin ni Gretchen. Naka-record. Naka-video. Tadadag iti pulis iti asidag. Wan manong. Inamin na nga mismo. Iso nga saan nga nasken pa nga madinig na kaso. Kabutay namin mo. Kadim pisokdan. Imbaundan sa Jimunti. Nakumbitaran na. Abaman nga nakumbitaran manong naimin. Imbaunda. Sagbay ng impamuntid. Nagsarita kami. Nagyaman ang Christian. Na siyempre, nasulben de kaso di asawa.
Giyaman akmen. Naragsaka ka mga karo ti biyag na, kas na kunakken ka. Kaputa, no ti tao kat saan nga rumbeng agpaut iti lubong, ket isut mapatay mo. Naragsak ka. Naragsakak. Pore kaskasan laing. Babaeng kanya ket naksayan ti bilang digiti kas iti asawam. So ito mga asawa ka manen, makiasawa ka man kas pagarigan, sa mga no pilihan ti kas kengkuana. Dakkel ti pamatik, Wilma. Nga di amom ni Donald kadagiti kanak against da, di ba? Pudno to ko na. Ngayon impursigim, takayat mo tagsakaba. Impursigim, takayat mo nga ma-experience ti asawa iti kas kini Donald. At dan iti college ni June manong name ngem awan iti panggap ko bay nga makiasawa. Iti lukudan nga adu di kita agar arim kanyak idi pay laeng. Umanayin ni June nga kaduak na sana kung mangalapay sa balipay nga posible nga mangsugat ti puso. Adu di kita agar arim kanyak kita no sana ang bidot napimbinta sila no sana nga mangpili katakwada. Tapno sana nga mangpatpatawod iti agbalin nga problema ken panagsagal. Dito nga ron, di pa kasalita ak, manong naimi, ket naragsakang tulawin, no, agasawan do ti anak ko, kalpasan nga makapagturbos ka dantong trabaho na, kinagayawanak tungat karigiti apo ko. Kaya magagaking kuha na kang kanayon, di ka tumultulad kinitatang mo. Ay, ni papang mo, ni dading mo. Di mo pulos tuladin ni Suna. Nang runa, ket guwapo ka, akas kinidading. Sabi ko mga tinakaibati akiti andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, tungar tagyaman nga pagkaya mo, Wilma. Thank you, Wilma. Timburay mo pagkasalitaan through your messenger, and send mo ti Italiana, sa Marina. And thank you mat karagiti nagdungo, nagbuya. Yeah.